nakipag lips to lips yung sa akin. Ayun na po. yun. Ayun no. Ay, Magandang araw mga kagamba. Gabi na Andito tayo, gabi na tayo. Kahit na gabi, kahit araw. Basta sa ibang bansa kasi baka magandang araw eh. okay. So, international kasi itong ano natin eh, buong mundo pinapanood tayo. Kaya Wala. si Kagamchoy. Gagamchoy. Yan, Banchoy. Subukan lang po natin yung Ah. magandang gagamba ni Pakita mo tatay. yung gagamba mo. Ito po sa akin, salmon po. Ayan oh, sabi mo, laki ng gagamba niya. Ito Oh. sa akin, no? Ah. Salmon. Binabati natin yung subscriber natin dito, si Sir Dix. Ayan oh. Ayan. Ah. Wala si Happy Man, bumaba yata. Mukhang umihi yata, nag-CR. So, paglalabanin natin ngayon mga kagamba, pambihira itong nakikita natin. Kung tawagin ni Gagambino ito, eh, gagambang kurinti daw. Pero wala ko nararamdamang kurinti. Pero, gagambang kurinti nga, yun ang pagkasabi nila. Pero pagka sa, sinesearch nila, yung English na pangalan niya, hindi ko malaman kung ano yun. Basta mamaya na lang pag-search natin. Australian orb daw o golden, ano ba tawag dito? Gagambang Australia, kitang-kita nyo na. Tingnan nyo yung sapo to, halos hindi maputol sa tindi ng sapo to. Ayan mga kagamba oh, ayan oh, malaki siya. Ayan oh. Oh. Naging tangkal po yung salmon ko. Natakot silang hawakan pero ako hinawakan ko yan. Kasi nga poisonous Ikis daw mo nga, ito eh. ikis mo nga. Oo. Ayan oh. Madikit din yung kapit niya oh. Nagkipaglaro din siya sa tao kasi ayan. Kita niyo mga kagamba. So ayan ano bang gagawin natin dito? Ilalaban ba natin ito? Papanoorin lang natin? Hindi, Tayo, tayo. titigan nyo lang. Okay, lagay ko na. Titigan nyo. Titigan? Sige, subukan natin mga kagamba na ilaban ito sa salmon, na itong salmon ni Medyo matapang yung Gagamchoy. salmon eh. Magamon. Makikita natin kung mag-aaway ba sila o mag-aanuan lang ito, magbabatihan lang sila o ano bang gagawin nitong gagambang kuryente na to? Kukuryentehin ba niya o ano ba to? Ayan na. Medyo humarap na yung salmon. Oh, nakipag lips to lips yung sa akin. Ayun na po. Ayun no. Ayun no. Ay, naku po. Sinakmal nung Naku po. salmon sa nguso. Galing nung salmon. Ay, naku. Ayun, bumitaw yung Uy. salmon. Ayan. Bumitaw yung salmon. Nakipag lips Ay, to naku lips po. siya. Wasak yung tagiliran ng salmon. May tama, ayun no. May tama. May katis. Yung nasa likod. May Hindi, tama. itong salmon. Wag, ako yan eh. Ay, ikaw ba yan? Iyon no. Ayun, no. Iyon, no. Ayun, no. Lumaban Kumagat. pa Ayun, rin, no. no. Iyon. Uy, ho. Pero, Lumalaban. balas yung ano, no? Yung gagamang kuryente. Lumalaban yung May tama sa gagambang tagiliran sa akin. Ayan, mga kagamba, lumalaban din pala ito, itong gagambang kuryente na ito. May kuryente rin pala ito. Pero parang may tama Oo. din yung gagamang kuryente. Nakagat din siya, ayun, no? Naunahan siya eh. Lumalaban pa rin ba ang salmon? Ay, naku po, umayaw na. Umayaw na ang salmon, lumayo na. Ayan. Lumayo na. Lumayo ka man sa Balik, akin. balik. Pabalikin natin. At Balik natin. ako'y iyong labanan. Ayan no. Lalapit na naman yung salmon. Titignan natin kung ayun, medyo na-stroke ng kunti itong Putulin mo yung ano. gagambang kuryente oh. Putulin mo, kagatin mo yung ano. Nakatulal, Yan. ayan, no? Putulin mo. Oh. Ay, Hindi lana. kaya. Kaya, malakas. Ang ganda ng umpisa eh, sayang. Oo, ang lalaking gagamba, nakipag lips to lips yung salmon kanina, pero Ang maganda tingnan nyo na, mga ang kagamba, ganda ng pinakitang laban. mga kagamba, mga kachapsoy. Ayun, baka Ayan o. Talagang nagsakmaran din sila eh. Ayun, nagagamot na yung ano. Abida. Ayan o. Ayun. O yan, lalaban pa rin ba? Pero gatin mo na. Oo. Aba, Anak ko po. pati hulog lang siya. Hindi kaya. Hindi naman kasi ito lalaban pag hindi rin siya nasaktan eh. Itong malaki na to. Wala na, pa-ekis-ekis na yung lakad niya tayo. Ikis-ikis na ba? Hmm. Hindi naman ikis to. Parang tumalab na yung laso, no? Ah, gano'n? Hmm.
Wala na. Ano? Ibig sabihin, may lason ito. Ano, sige, isa pa? May samon ka pa dyan? Hindi. Salpok pa natin isa. Isa pang salpok. Hmm. Sige, sasalpok natin. Ikaw, Happy Man, wala kami ilalaban dito. Wala, maliit yung akin, master. Ha? Maliit. Malay mo. Hindi kaya. Ganda na ng uno yun. Mabagal na rin, no? Bumagal siya, oh. Kinatisan nga. Ayun, sa katawan, no? Ayun, master, oh. May katis siya, oh. Ay, gano'n. May katis Hindi din. ko nakikita. Ang lakas ng mata mo, Happy Man. Siyempre, bata pa ako eh. Gano'n. Ikaw ba, ilan taon ka na? Bata pa. Bata. Sabi ko, bata ka pa eh. Bata pa. Sige, buli mo. Huwag kumagat sa stick, oh. Parang may saltik, oh. May saltik ba? Sige, kagad mo na. Free bite. Gumanti ka, gumanti ka. Naku, Gumanti ka. diyan ka pa pumuwesto. Hindi rin niya kakagatin pag hindi siya kinagat eh, no? Mabait siya eh. Sabi di mauna kang lumaban. Sabi niya, ayaw ko nga eh. Subukan mo lang saktan ako, sabi siguro, ano? Subukan mo lang saktan ako. Huwag ka na sinabi. Ay, nagalit. Ba, nagalit yung samo, no? Isa mo, nagalit. Oh? Nagalit. Oh? Oh? Naku po, delikado ko dyan. Naku po. Nagalit siya, pero Nagalit bakit hindi siya umano? Hindi tempuhan niya, hindi niya maalaman kung alin yung... Oo, hindi niya alam yung kakagatin niya, kung galamay ba o tiyan. Oh, ayan na naman, oh. Ayan na naman, oh. Oh, Ay, nakagito mo na. Oh. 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 Wala, wala na. Oh, madali pa paa mo dyan, nayari ka dyan. Wala, oh. Yun o, bigla siyang bumilis oh. Oh, Ayun, bumilis na siya, oh. Hindi siya masyadong, lumalaban talaga itong kuryente na ito. Pag napindot mo siya, makukuryente ka. May pindutan pala yan? Mayroon. Saan ba na pindutan yan? Ayan, sa pit niya. Ayun na. Ayun na. Ano, pag pinindot yan, magagalit Ibig sabihin, walang remote yan? Wala, Pindutan lang? pindot yan. Hindi pa ano yan, high-end. Hindi pa high-tech. Ayan na naman, ayan na naman. Oh. Ay, mukhang matatalo na kuryente, oh. Putulin Nagpatihulog na, oh. Putulin mo. Oh, Putulin mo. nagpatihulog na ang kuryente, oh. Putulin mo, pabayaan mo, master. Oh. Oh. Ayan, oh. Oh. Nakakatakot, no? Hindi, ba't may multo ba? Ano multo? Nakakatakot yung naghahawak ng stick. Hindi, palag. Papalag ba ba siya? Uy, kumakagat siya sa stick yun. Ang nagigil yun. Oo, siya, nababaliw. Babalik. May saltik siya. Saltik. Lakas ng tawa mo, idol, ah. Paano Hindi, ginaya ko lang siya, Master nung Mendo. nakagat siya ng kagabang kuryente, nagkaroon siya ng saltik. Saltikan laban nila. Oo. Parang paras na naglalaban, nagsaltik-saltik na. Eh, bigay mo. Oo. Ayun na. Ayaw. Ayun na. Ayaw talaga, pero lumakas yung gagamba mo. Idol, Choy. Oh, wala namang sabon dyan, na iba? Ano eh. Ikaw, idol. Nag-aantay pa, oh. Ulit. Lagyan mo nga ito ng Samon to samon tayo, Master Mendo. asan yung, mo dito, Happy Man? Yung, Yun po, wala na po. Wala na ba? Andyan, oh. Hindi na po lalaban to. Hindi na lalaban. Wala na to eh. Wala yung pampainom mo, asan na ba yun? wala na, kay Gamchoy. Dala na po ni Idol ba? Ay, ito pala. Ano ba ito? Tubig. Ayun, may spray pa, mga kagamba, oh. Oh, Ano tayo, may dito? pabango. Oh, may spray pa dito. Bango. Ayan, no? Oh. Pampalakas daw yung spray na yun. Ano yun? Ulan yun, water. Ulan yun, ulan. So, ayun mga kagamba, nakita nyo na naman na ang isang malaking gagamba na ito na sinasabing gagambang kuryente daw, pero wala namang ilaw. Ayan. Kung ano man ang nakita nyo rito, na kayo maingay kasi malaki talaga. Ayan, no? Ang sinasabi magkamandag daw ito, pero hindi naman ahas. Ayan. Hindi naman yan nangangagat ng tao yan. Pagpasensyahan nyo na po, kausap po ni Master Mendo, sarili niya. So, pagbigyan na lang po namin. Hindi, pagka kinausap mo sarili mo, minsan, hindi rin kasi nagtampo. Natatakot ka rin pala eh. Pinakagat ka eh. Huwag mong pakakagat yung kamay mo. Kala ko ba hindi ka takot? Hindi, wala multo eh. Kaya hindi nakakatakot. Hawakan mo ulit. Ayun lang yan. Sa likod lang. Huwag sa likod sa...
So nakakalibang mga kagamba na ito, ipapakita ko sa inyo ito. Ayan, oh, itsura niya. Oh. Ayan, oh. So yun lang po mga kagamba. Binabati natin ang happy viewing lahat ng mga viewers natin dyan, mga nanonood. Pati nanonood kay Gagam Choy, kay Happy Man. Lahat ng mga subscriber natin at saka yung hindi subscriber na nanonood din. Kung hindi pa rin nag-subscribe, subscribe na kayo dyan sa baba. Pakipindot yung pula dyan, tapos batingtingin nyo yung ano dyan, yung kampana dyan para ano, pagka may bago akong upload, diba, kakalimbang yung cellphone nyo. So ayan po mga kagamba. Hanggang sa muli mga kagamba. Paalam ka na rin, Gagam Choy. Yun lamang po. Wala akong masabi. Wala kang masabi? Natulala na ako. Okay. Hindi, nabinom din siya. Nabinom ako, nabinom din. Ang lupit nitong binom nitong gagamba na to. So isinilid na natin ulit siya sa kanyang bahay. Ayan, may screen siya para makahinga siya mga kagamba. So yun lang mga kagamba, maraming salamat. Hanggang sa muli.